Aksidente po dito sa may Ortigas Avenue. Dito po sa may Pasig City. Yan po, bike po at saka motorcycle. Bali yung nakamotor, wala na. Matapak. So, sobrang traffic po ngayon. Nakabangga pala dito itong Montero. Yan, sobrang traffic na po ngayon guys, dito sa Ortigas Avenue, Pasig City. Ito po yung driver ng so iniintay na lang po yung rescue team. Grabing traffic na po guys. Sobrang rito na. Dapat nagbibigayan po sa kalsada. Ang alam po itong yung Mitsubishi Montero, pakaliwa to. At yung motor naman siguro pakaliwa, kaso nagpang-abot sila. Sobrang traffic na guys. Yung driver po ng motor nandun pa rin, nakadapa pa rin siya. So hindi pwede na galawin kaagad kasi baka may damage po yung yung katawan niya. Pa tayo, hinihintay pa yung mga rescuer ngayon. May traffic na talaga dito ngayon. Ayan po po yung yung ambulansya na tinawagan ng mga enforcer dito. Hihintay pa nila. Dahan-dahan lang po sa pagmamaneho, lalo pag gabi. Dapat bigayan lang kasi sobrang traffic na dito. Nakahiga pa rin po yung yung driver ng motor. Sa lahat po ng pauwi, mag-iingat po tayo lagi kasi ito, katulad ngayon nito, sa pagmamamadali, aksidente tuloy yung dito. Karoon ng aksidente dito sa Ortigas Avenue. Ayan po yung may-ari ng na Montero pala, babae, saka yung lalaki. Guys, update ko na po
ano oras darating yung yung ambulansya natin. So, maraming salamat po sa inyong panonood guys. Hanggang sa muli po. God bless you all.